pagpipili po sa church. Okay, before we start, let's all pray. Bago pa tayo magsimula, tayo pong lahat ay manalangin. Holy and merciful our Heavenly Father God who loves us, thank you so much for your grace and great love. Banal at mahabagin naming Amang Diyos na nagmamahal sa amin, salamat po sa dakilang pag-ibig at biyaya. We were born as a sinner and we were supposed to go to the eternal hell. Kami po ay pinanganak ng mga makasalanan at nakatadhana po kami doon po sa walang hanggang impyerno. But you had a compassion on us and you saved our spirit from the eternal destruction. Ngunit ikaw po ay nahabag sa amin at iniligtas mo po yung aming pong espiritu mula po doon sa walang hanggang pagkawasak. Today also, in the Lord's Day, we have gathered here those who are sanctified with the blood of Jesus in order to praise the Lord and also in order to listen to your word. Kaya ngayon po na Lord's Day, ngayon po na araw ng Panginoon, kami po ay nagkatipon-tipon, kami po ng mga pinabanal ng dugo ng Panginoong Jesus upang makapakinig po ng iyong salita at upang purihin po ang Panginoon. As a born-again Christian, let us do not forget the grace of God and the love of God through our Christian life. Kaya bilang mga born-again Christian, nawawag po namin malimutan yung biyaya ng Diyos at yung pag-ibig po ng Diyos. Although we face some trials and difficulties in our Christian life, let us trust in the Lord and let us continue our sincere Christian life. Nawa kahit na kami po ay makaranas sa mga kahirapan at mga pagsubok, naway may pagpatuloy po namin ang may pong tapat na buhay Kristiyano. Especially, we are living in the end of age and our Lord Jesus Christ's second coming is near. Lalong-lalo na po, kami po ay nabubuhay na sa katapusan ng panahon at na napakalapit na po na pagdating ng Panginoong Hesukristo. Let us be faithful in our Christian life and also let us do our best to please the Lord through our Christian life. Naway gawin po namin na maging matapat sa aming pong buhay Kristiyano at gawin po namin yung aming mga kaya na mabigyang lugod po yung Panginoon. Please open the door of the evangelism in the many places here in the Philippines. Pakusap, buksan mo po yung pinto po ng kaligtasan dito po sa lugar, dito po sa bansang Pilipinas. So that the territory of the gospel will be enlarged by the grace of God. Upang sa ganon, yung pong teritoryo ng Ebanghelyo ay masigit na mapalawak. First of all, all of our brothers and sisters, let us have one mind and let us cooperate to one another in order to preach the gospel here in the all of the Philippines. Nawa kami po mga brothers and sisters, naway magkaroon po kami ng isang puso't isipan na ipangarap pong ebanghelyo dito po sa bansang Pilipinas. And also, please send us more sincere and faithful brothers and sisters who can preach the gospel. At nawa magsugo ka po ng mga tapat po ng mga brothers na kayang ipangaral yung pong ebanghelyo. We are also praying for the pastors and evangelists and their family who are preaching the gospel here in the Philippines. Kaya dinadalangin din po namin yung mga evangelist at mga pastor na nangangaral po ng ebanghelyo dito po sa bansang Pilipinas. There are some brothers and sisters who are not able to attend this Lord's Day sermon. Kaya meron po kami ng mga brothers and sisters na hindi po nakadalong ngayon pong Lord's Day sermon. Whatever they are doing now and wherever they are staying now, please let them do not forget the love of the Lord and please let them continue their sincere Christian life. Nasaan man po sila, ano man po yung kanilang ginagawa, nawa may pagpatuloy po nila yung kanila pong tapat na buhay Kristiyano. If there are any brothers and sisters who are having a sickness or some difficulties in their Christian life, please let them trust in the Lord and then please let them overcome all the difficulties by the help of God. Kung meron man po ng mga brothers and sisters na mga may sakit at nakakaranas ng kahirapan, nawa matuto lamang po sila na magtiwala sa Panginoon. From the beginning of this Lord's Day sermon to the end, the Holy Spirit is with us and guide us. Kaya magpusumula po hanggang sa matapos ito pong Lord's Day sermon, naway samahan po kami at gabayan po kami ng banal na Espiritu. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung aming dinadalangin sa pangalan po ni Hesus Kristo. Amen. Amen. Okay, let's open our Bible. 1 Corinthians chapter 15. Verse 9 and 10. Kaya tignan po natin sa ating pong mga Biblia sa Unang Korinto chapter 15 verse 9 hanggang 10. Unang Korinto chapter 15 verse 9 and verse 10. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat ako ang pinakahamak sa mga apostol at hindi karapat-dapat na tawaging apostol sapagkat inusig ko ang iglesia ng Diyos. Subalit sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ako ay ako
at ang kanyang biyaya na ibinigay sa akin ay hindi mawawala ng kabuluhan. Sa halip, ako'y naglingkod ng hinggit kaysa kanilang lahat, bagaman hindi ako, kundi ang biyaya ng Diyos na nasa akin. If you look at the life of the Apostle Paul, we know Apostle Paul is really great apostle, especially apostle of the Gentiles. Kaya kung tignan lang po natin yung buhay po ni Apostle Pablo, talagang makikita po natin na siya po'y dakilang apostol at na makikita po natin na siya po'y napakadakila sa gitna po ng mga hintil. Apostle Paul, he recalled 14 the Bibles in the New Testament. Kaya si Apostle Pablo, naisulat niya po yung pong 14 na aklat dito po sa Biblia. And the Apostle Paul, he's saying here in this verse also, verse 9, "For I am the least of the apostle, who am not worthy to be called an apostle." Kaya si Apostle Pablo, sinabi niya po dito sa verse 9, "Sapagkat ako ang pinakahamak sa mga apostol at hindi karapat dapat na tawaging apostol." Although he was a great apostle, but he became very humble. Kahit na siya po ay naging dakilang apostol, ngunit siya po ay naging mapagkumbaba. Yeah. As much as he know and as much as he experienced who is Jesus Christ, he became more humble. Habang nararanasan niya po yung Panginoong Hesukristo, siya po ay lalong mas nagiging mapagkumbaba. Yeah. So, according to Ephesians chapter 3, verse 8 also says, "To me, who am less than the least of all the saints." Kaya sinabi po dito, ako ang pinakahamak sa lahat ng mga banal. Yeah. So among the saints, he said he is the least. Yeah. Here, the First Corinthians, I am not worthy to be called an apostle. Kaya sinabi niya po doon na ako ang pinakahamak sa lahat ng mga banal. At sinabi niya rin po dito, ako ang pinakahamak sa mga apostol. So, our born-again Christian also, as much as we experience who is Jesus Christ, we should become more humble. Kaya sa ating po mga born-again Christian, habang nararanasan po natin yung Panginoong Hesukristo, dapat na mas maging mapagkumbaba po tayo. Especially, today we are going to think about this 1 Corinthians chapter 15, verse 10. Lalong-lalo na po, pag-iisipan po natin ang talata na ito dito po sa 1 Corinto chapter 15, verse 10. "The end part, but the grace of God the first verse 10, "But by the grace of God I am what I am." Kaya dito pa sa verse 10, sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ako ay ako. So the title of the today's sermon is "By the grace of God I am what I am." Kaya yung pamagat po ng sermon po natin ngayon ay sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ako ay ako. Yes, it is really true. Apostle Paul, he became the apostle of the Gentiles by the grace of God. Opo, ito po ay totoo na si Apostle Pablo, siya po ay naging apostol sa gitna po ng mga hintil. And also, he was able to finish the race of faith successfully by the grace of God. At patugumpay niya po na natapos yung kanya pong takbuin sa pananampalataya sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. In our Christian life, it is also saying, if there was not the grace of God, we were not able to be saved. Kaya ganyan din po sa ating po mga buhay Kristiyano, kung wala po yung biyaya ng Diyos, hindi po tayo maliligtas. And in our Christian life also, if there is no God's grace, we cannot continue this Christian life. And also, we cannot be protected by the Lord. At maging ganyan din po sa ating pong mga buhay, kung wala po yung biyaya ng Diyos, hindi po natin magagawang magpatuloy sa ating pong buhay Kristiyano at hindi po tayo maiingatan ng Diyos. If you look at the epistle of the Apostle Paul, most of the apostles repeated the greetings in front. Kaya kung titingnan niyo po yung sulat po ni Apostle Pablo, paulit-ulit niya po na binanggit yung pong kanya pong mga pagbati. Okay, let's open the Bible. 1 Corinto chapter 1 verse 3. Kaya tingnan po natin sa 1 Corinto chapter 1 verse 3. 1 Corinto chapter 1 verse 3. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. "Sumayin niyo nawa ang biyaya at kapayapaang mula sa Diyos, na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo." Yeah. "Grace to you and peace from God, our Father, and the Lord Jesus Christ." So, Apostle Paul always emphasized two kinds of things. Number one, grace.
And the other one, the peace. Kaya si Apostle Pablo po, lagi niya pong binabanggit ang mga salita po na ito. Una po yung biyaya at pangalawa po yung yun pong kapayapaan. In our Christian life, it is also very important. If we forget the grace of God, we cannot continue our Christian life. Kaya maging ganyan din po sa ating pong mga buhay Kristiyano, ito po yung napakahalagang bagay. Kung wala po yung biyaya, kung malilimutan po natin yung biyaya ng Diyos, hindi po tayo makapagpatuloy sa ating pong buhay. So we can say, from the grace to the grace. So, when we start our Christian life, we were saved by the grace of God. And also, while we are having a Christian life, we will experience a lot of the God's grace. Kaya nung nagkaroon po tayo ng kaligtasan, tayo po ay naligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. At sa ating pong buhay Kristiyano, patuloy po tayong makakaranas ng biyaya ng Diyos. Okay, let's open our Bible. Ephesians chapter 2. Okay, tignan po natin sa Epeso chapter 2. Verse 8 and 9. Simula po verse 8 hanggang 9. Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. Sa Epeso po chapter 2 verse 8 hanggang 9. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa pamamagitan ng iyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag magmalaki. Yeah, there is no one who was saved through his good deed or his the effort. Kaya wala pong sinuman yung pong naligtas sa pamamagitan ng kanyang mabubuting gawa o ng kanyang pagsisikap. Here, all the brothers and sisters, we were saved by the grace of God. Kaya lahat po tayo ng mga brothers and sisters, tayo po inaligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Yeah. You know the very famous hymnal, The Amazing Grace? It was written by the John Newton. Before he was the slave, the ship dealer. Kaya marahil alam niyo po yung kanta po na Amazing Grace. Ito po yung naisulat ni John Newton. He was a miserable sinner, but by the God's grace, he was saved. Siya po isang miserableng makasalanan, ngunit sa pamamagitan po ng biyaya ng Diyos, siya po ay naligtas. We also same here, verse 8. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God. Kaya ganyan din po sa ating dito po sa verse 8, sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa pamamagitan ng iyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. So we can say, no grace, no salvation. Kaya masasabi po natin, kung walang biyaya, walang kaligtasan. Yeah. We were born as a sinner and we committed also a lot of sin. And that's why we are supposed to go to the eternal hell. Tayo po ay pinanganak ng mga makasalanan at gumawa po tayo ng napakaraming kasalanan at nakatadhana po tayo dun po sa walang hanggang impyerno. But God had compassion on us and God saved us by His grace. Ngunit naabag po sa atin ang Diyos at iniligtas niya po tayo sa pamamagitan po ng kanyang biyaya. If you look at John chapter 8, there is the one story. The one woman, she was caught in the middle of the adultery. Kaya kung titingnan niyo po doon po sa 1 chapter 8, may kita niyo po yung kwento patungkol po doon sa babaeng nahuli sa pangangalo niya. And the Jewish people, they caught this adultery woman and then brought in front of Jesus. At yung po mga Hudyo, nahuli po nila itong babaeng nahuli sa pangangalo niya at dinala po nila ito sa harapan po ni Jesus. And Jewish people said, according to the Moses law, Moses commanded such a woman should be stoned. Kaya sinabi po nung mga Hudyo na ayon sa kautosan ni Moises, pinag-uutos sa amin na butihin yung mga ganyan. And the Jewish people asked the Jesus, what do you say? At sinabi po ng mga Hudyo kay Jesus, ano ngayon ang iyong masasabi? Because the Pharisees and the scribes, they wanted to accuse the Jesus because of this reason. Dahil yung pong mga Pariseo at yung mga eskriba, gusto po nila na paratangan si Jesus sa pamamagitan po ng ganitong bagay. For example, if Jesus said, stone to her, in that case, this is the violation of the Roman's law. Halimbawa po, kung sasabihin ni Jesus na batuhin ninyo siya, ito po'y paglabag sa kautusan ng Roma. Because at the time, the Israel was ruled by the Roman Empire. That's why they did not have any authority to execute the person. Dahil ng mga panahon po na iyon, yung pong Israelita, sila po'y pinamunuan sa pamamagitan po ng pamamahala ng Roma at wala po silang karapatan na pumatay ng mga tao. And if Jesus said, release her, in the case, this is also breaking the Moses law. At kung sinabi ni Jesus na pakawalan ninyo siya, ito po'y paglabag sa kautusan ni Moises. So,
Yeah. It was a very difficult situation. But at the time, Jesus said to the Jewish people, the Pharisees and scribes, "He who is without sin among you, let him throw a stone at her first." Kaya ito po yung napakahirap na sitwasyon, ngunit yung naging tugon po ni Jesus dun po sa mga Pariseo, ang walang kasalanan sa inyo, ang siyang unang bumato sa kanya. Okay, let's open the Bible. John chapter 8. Okay, tignan po natin sa ating po mga Biblia, sa Juan chapter 8. Verse 7, okay, babasahin ko po. Habang sila ay nagpapatuloy na nagtatanong sa kanya, tumayo siya at sinabi sa kanila, "Ang walang kasalanan sa inyo, ang siyang unang bumato sa kanya." Yeah, "He who is without sin among you, let him throw a stone at her first." Is there anyone who were able to throw the stone to her? Kaya meron po bang sinuman na nagawang batuhin yung babaeng ito? No one, because they knew they are sinner. Wala pong sinuman dahil alam po nila na sila mismo sila po yung makasalanan. Okay, verse 9, babasahin ko po. Nang ito'y kanilang marinig, ay isa-isa silang umalis simula sa mga matatanda at si Jesus ay naiwan nag-iisa at ang babaeng nakatayo sa gitna. So, one by one, they left the place from old man to the young man. Kaya isa-isa po silang umalis at simula po ito sa mga matatanda. And now, there was only two, the one Jesus and the other two women. At naiwan po doon si Jesus at yung pong babae na nakatayo doon po sa gitna. At the time, Jesus said, verse 11, okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. At sinabi niya, "Walang sino man, Panginoon." Sinabi ni Jesus, "Hindi rin kita hinahatulan. Humayo ka na at mula ngayon huwag ka nang magkasala." Yes, Jesus said, "Neither do I condemn you. Go and sin no more." Jesus forgave her sin and then Jesus sent her, "Go, neither do I condemn you, and go and sin no more." Kaya sinabi po ni Jesus sa kanya, "Hindi rin kita hinahatulan, humayo ka na at mula ngayon huwag ka na magkasala." Ibig sabihin po, pinatawad po ni Jesus yung kanya pong kasalanan. We can say, this other true woman, she was forgiven by the grace of the Lord. Kaya masasabi po natin, ito pong babaeng nahuli sa pangangalo niya, siya po'y pinatawad sa pamagitan po ng biyaya ng Panginoon. If there was not the grace of the Lord, She was supposed to be killed by the stone. Kung wala po yung biyaya ng Diyos, nararapat po na siya po ay mamatay sa pamamagitan po ng pagbabato sa kanya. But Jesus said, "Neither do I condemn you, and go and sin no more." Ngunit sinabi po ni Jesus sa kanya, "Humayo ka na at mula ngayon huwag ka nang magkasala." We also should bear in mind this word. Huh? Who is this other true woman? Kaya dapat din po natin panghawakan ang mga salitang ito sa ating pong isipan. Kaya sino po ba itong babaeng nahuli sa pangalo niya? Actually, this is the image of our old born-again Christian. Sa katunayan po, ito po yung lumalarawan sa ating pong lumang pagkatao, sa ating pong mga born-again Christian. Before we get salvation, we are like this other true woman. We committed a lot of sin. That's why we were supposed to be killed. Kaya bago po yung kaligtasan, katulad po tayo nitong babaeng nahuli sa pangalo niya, nakatadhana po doon po sa kamatayan. But Jesus Christ forgave our sin unconditionally. Ngunit pinatawad po ni Jesus yung ating pong kasalanan nang walang anumang kondisyon. Jesus showed His true love and the grace toward us. Kaya ipinakita po ni Jesus yung kanya pong tunay na pag-ibig sa atin nang walang kondisyon. Okay, let's think about what is the other true woman after she left this place. Will she continue committing sin after she was forgiven? Kaya pag-isipan po natin ito. Ito pong babaeng nahuli sa pangangalo niya, nagpatuloy ba siya sa pagkakasala nung pinatawad na po yung kanyang kasalanan? Do you think she committed the adultery again? Sa tingin niyo po, nagpatuloy ba siya sa kanyang kasalanan? No, I don't think so. Because she received the forgiveness and also she realized how much the love of God is great and the grace of the Lord is great. Hindi po, dahil naunawaan niya po na pinatawad na yung kanyang kasalanan at naunawaan niya po kung gano'ng kadakila yung biyaya na niya. Our born again Christian also saying, if we really experience the grace of God, we should not repeat committing sins.
Kaya ganyan din po sa ating pong mga born again Christian, kung talagang naranasan natin yung pong biyaya ng Diyos, hindi na po dapat tayo magpatuloy pa sa kasalanan. Of course, we still have a sinful nature. That's why sometimes we can make a mistake. Opa, but if you continue committing sins intentionally, that is the different story. Opo, tayo po ay may likas pa na pagkamakasalanan, kaya nagagawa pa rin po nating magkamali. Ngunit iba pong bagay, yung pong sinasadyang kasalanan. Opo, so, according to the Psalm chapter 19, King David, he really prayed to God not to commit the presumptuous sins. Kaya si Haring David po, siya po ay nanalangin doon po sa mga awit 19 na wag na po siyang muling pang magkasala. You may know how much the King David, he was really sincere and faithful in his life. Marahil alam niyo po na si Haring David, siya po ay naging tapat sa kanya pong buhay. That's why he really prayed to God not to commit the presumptuous sins. What is this presumptuous sins? Kaya siya po ay nanalangin na wag nang makagawa pa ng masamang kasalanan. That's the intentional sin. Although you know this sin, this is the sin, but you commit sin by intention. Ito po yung mga sinasadyang kasalanan na kahit na alam mo na ito ay kasalanan, ito ay patuloy mo pa rin na ginagawa. Born again Christian, we should not repeat this kind of the intentional sins. Kaya tayo po mga born again Christian, hindi po dapat natin ulitin ito po mga sinasadyang kasalanan. Okay, Romans chapter 6. Okay, tignan po natin sa Roma chapter 6. Verse 1-2. Sa verse 1 po hanggang 2. Romans chapter 6, verse 1-2. Sa Roma po, chapter 6, verse 1 hanggang 2. Okay. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3-2-1. Ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay sumagana? Huwag nawang mangyari. Tayo mga namatay na sa pagkakasala, paano nga tayong mabubuhay pa roon? Here, Apostle Paul also said here, Romans chapter 6, verse 1, what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Certainly not. Huh? Certainly not. Okay, so, those who really experience the grace of God, he cannot continue committing sins. Kaya sinabi po dito ni Apostle Pablo, ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang biyaya ay sumagana? Huwag nawang mangyari. Kaya dun po sa mga nakaranas ng biyaya ng Diyos, hindi na po sila magpapatuloy pa sa kasalanan. There might be a lot of the newly born again brothers and sisters here in our church. Marahil po, meron po tayo ng mga bago na naborn again ng mga brothers and sisters dito po sa ating pong iglesia. Yeah, number one, we should not forget we were saved by the grace of God. Kaya unang bagay po, hindi po dapat natin kalimutan yung pong biyaya ng Diyos sa ating pong kaligtasan. Although we did nothing, but God, we were saved by the God's grace. Kahit na wala po tayong ginawang anuman, ngunit tayo po inaligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. And also, we should remember the grace what we have received. At isa pa pong bagay, kailangan po natin tandaan yung pong biyaya na ating pong natanggap. In other words, we should not forget this grace. Sa iba pong salita, hindi po dapat natin kalimutan ito pong biyaya na ito. What will happen? If you forget this grace of God, you will be far from the Lord. You will leave the church. And you will focus on this world, your physical life. Kaya ano pong mangyayari kapag nalimutan niyo po yung biyaya ng Diyos? Kaya po ay aalis na sa iglesia at kayo po ay magtutuon ng pansin dito po sa sanlibutan. And then maybe he will commit sin as like other unbelievers who belongs to this world. At marahil siya ay magpapatuloy sa kasalanan gaya ng mga hindi mananampalataya dito sa sanlibutan. Among the members also, there are someone who is like this. Before they were very active, but they are far from the Lord because they forgot the grace of God. And they are following the worldly things and then physical things rather than the spiritual things. Kaya meron din po tayo na ganito ng mga brothers and sisters na una sila po ay aktibo, ngunit kalaunan sila po ay lumiliban sa church at nakatawa na po sila sa mga physical na mga bagay sa halip sa mga spiritual na mga bagay. Look at the Israelites. Israelites, they experienced the God's grace too much. Kaya kung titignan niyo po yung pong mga Israelita, naranasan po nila yung pong lubos na biyaya ng Diyos.
They had a slavery life in Egypt for 400 years. Sila po'y naging mga alipin doon po sa Ehipto sa loob po ng 400 taon. At that time, they experienced a lot of difficulties and hardships. Noong mga oras po na iyon, nakaranas po sila ng mga matitinding kahirapan. That's why they cried out to God, and God sent Moses, and God saved Israelite from the hand of the Egypt. Kaya nga po, umiyak po sila sa Panginoon at sinugo po ng Diyos si Moises upang iligtas po sila doon po sa Ehipto. So, they were also saved by the God's grace. Opo, sila rin po ay naligtas sa pamamagitan po ng biyaya ng Diyos. But what happened? When the Israelites forget the grace of God, they start to complain. Ngunit ano po yung nangyari? Nung nalimutan po nila yung biyaya ng Diyos, nag-umpisa po silang magreklamo. And they committed many kind of sins. At gumawa po sila ng napakaraming kasalanan. They worshiped the idols rather than God. Sumamba po sila sa mga Diyos-Diyosan sa halip po sa tunay na Diyos. Yeah, this is life. The who forgot the grace of God. Kaya ito po yung buhay ng nakalimutan yung pong biyaya ng Diyos. Among our brothers and sisters also, it will be same. If you forget the grace of God, yeah, from that time, you will start to complain. And also, you will be far from the church. And you will not attend the church, and you will not join the fellowship. Kaya gayon din po sa ating po mga born again Christian, na kung malilimutan po natin yung biyaya ng Diyos, tayo po ililiban na sa church at tayo po hindi na dadalo sa mga fellowship. And you will love this world rather than our Lord. At masigit po ninyo na mamahalin ang sanlibutan ito sa halip po na sa Diyos. Yeah, think about Judas Iscariot. Although he became the disciple of the Jesus and he followed the Jesus for 3.5 years. Kaya tignan niyo po yung buhay ni Judas Iscariote na kahit na sumunod po siya sa Panginoong Hesukristo sa loob po ng 3.5 taon. But we know what his end. What is the end of his life? Ngunit alam po natin kung ano po yung naging katapusan ng kanya pong buhay. He only focused on the money and the material things. Actually, he followed the Jesus because of the money. Siya po ay nakatuon lamang dun po sa pera, sa mga material na mga bagay. Kaya sa pagsunod po niya sa Panginoong Hesus, ito po yung kanya pong hinahabol. Yeah. He was not saved. He did not have any true faith. Kaya siya po ay hindi naligtas at wala po siyang tunay na pananampalataya. That's why he sold the Jesus at 30 silver coins. Kaya nagawa po niyang makita si Jesus sa halaga pong 30 pirasong pila. And later, he felt guilty. That's why he committed suicide. At kalaunan, siya po ay nagbigti at namatay. Yeah, he hanged his neck. It is really miserable. He finished his life miserably. Kaya siya po ay nagbigti at naging miserable po yung kanya pong buhay. So, truly born again Christian, we should remember, if we forget the grace of God, we will leave the church. We will be far from the Lord. And also, we will follow these worldly things. Kaya tayo po mga tunay na born again Christian, kung malilimutan po natin ang biyaya ng Diyos, magagawa po natin na lumiban at umalis po dito po sa iglesia. Let's open the Bible, Deuteronomy chapter 8. Kaya tignan po natin sa Deuteronomy chapter 8. Verse 19 po. Deuteronomy chapter 8, verse 19. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. At kapag kinalimutan mo ang Panginoon mong Diyos at ikaw'y sumunod sa ibang mga Diyos at paglingkuran mo sila at sinamba mo sila, ay aking tapat na binabalaan kayo sa araw na ito na kayo'y tiyak na malilipol. Here. Yeah, this is very fearful word, right? Then it shall be if you by any means forget the Lord your God and follow other gods and serve them and worship them, I testify against you this day that you shall surely perish. You shall surely perish. Kaya ito po yung nakakatakot na mga salita, at kapag kinalimutan mo ang Panginoon mong Diyos at ikaw sumunod sa ibang mga Diyos at paglingkuran mo sila at sinamba mo sila, ay aking tapat na binabalaan kayo sa araw na ito na kayo'y tiyak na malilipol. God already taught and then God already gave us a lot of the lessons through the history of Israel. When the Israelites disobeyed the God's word and committed sin, they were not able to receive any blessing.
Instead, they received the curse. Kaya marami pong bagay na itinuro yung Diyos sa atin sa pamamagitan po ng bansang Israel na sa tuwing sila po'y nagkakasala, sa halip na pagpapala po yung kanilang natatanggap ay sumpa. But nowadays, some born-again Christian, although they learned this kind of lessons, they repeat same mistake. Ngunit sa panahon po natin ngayon, yung iba pong mga brothers and sisters na kahit na alam na po nila na ito pong aral na ito, ngunit sila po'y patuloy na inuulit po yung kasalanan na ito. Yeah, some the brothers and sisters, they at the first time when they get salvation, they were very active, and also they are serving the Lord sincerely. But as time goes on, they focus on their physical life and then material things rather than their spiritual life. Kaya meron po tayo na ganito ng mga brothers and sisters na pagkatapos ng kaligtasan, nung una po sila po'y aktibo, ngunit kalaunan, sila po'y lumiliban sa church at pinagtutuunan lamang po nila yung kanilang physical na buhay at mga material na mga bagay. And they excuse, right now, I'm very busy because of my work. I also need to take care of my family members. Kaya ngayon po, dinadahilan po nila na sila po'y abala sa kanilang trabaho, kinakailangan daw nila naalagaan yung kanilang pamilya. Yeah, of course. As a born-again Christian, we should work hard and also we should be faithful in our work. But we should not forget what is the first in our Christian life. Opo, syempre po, mahalaga po na magtrabaho po tayo ng masipag at maging tapat po sa ating trabaho. Ngunit dapat po nating unahin kung ano po yung masigit na mahalaga. Yeah, Matthew chapter 6, verse 33. Yeah, seek first His kingdom and His righteousness and all these things shall be added to you. Opo, dun po sa Mateo chapter 6 verse 33, ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang kaluwalhatian at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. So we should know what is first and what is much more important in our Christian life. Kaya dapat po nating alamin kung ano po yung dapat nating unahin sa ating pong mga buhay Kristiyano. If you exchange this order, although you work very hard, maybe God, you cannot expect God's blessing or God's help. Marahil, kung hindi po ninyo uunahin yung mga bagay na ito, hindi po ninyo mararanasan yung pong mga pagpapala mula po sa Diyos. Okay, let's open our Bible, Isaiah chapter 17. Kaya tignan po natin sa Isaiah chapter 17. Isaiah chapter 17. Sa Isaiah po, chapter 17. Verse 10 and 11. Simula po verse 10 hanggang 11. Isaiah chapter 17, verse 10 and verse 11. Babasahin ko po. Sapagkat kinalimutan mo ang Diyos ng iyong kaligtasan at hindi mo inalala ang malaking bato ng iyong kanlungan. Kaya't bagaman nagtatanim ka ng mabubuting pananim at nagtataglay ka ng ibang sangang pananim, bagaman sa araw ng iyong pagtatanim ay iyong inalagaan at pinamumulaklak mo ang mga iyon sa kinaumagahan, gayon may nawawala ang ani sa araw ng kalungkutan at walang lunas na hapdi. Yeah. Here, verse 10, because you have forgotten the God of your salvation and have not mindful of the rock of your stronghold. So Israelite, when they forgot the grace of God, and then they don't care about the God, what happened? Although they plant a lot of the seed, they were not able to harvest anything because God did not help them. Kaya yung mga Israelita po, nung nalimutan po nila yung pambiyaya ng Diyos, ano po yung nangyari sa kanila? Bagaman nagtanim po sila ng mabuting pananim, ngunit wala po silang nakuwang anuman. Yeah. So verse 11, but the harvest will be a heap of the ruins in the day of the grief and the desperate sorrow. Kaya sinabi po dito sa verse 11, gayon may nawawalang ani sa araw ng kalungkutan at walang lunas na hapdi. What is this means? Kaya ano po yung ibig sabihin nito? Without help of God, although you work very hard for yourself, you cannot make any success. Kaya kahit na ikaw po'y magpagal ng masipag, ngunit kung wala po yung tulong ng Diyos, hindi po ito magiging matagumpay. When we look at our Christian life, we should remember, before we get salvation, after we get salvation, it is completely different. Kaya kung titingnan po natin yung ating po mga buhay, bago po yung ating kaligtasan at pagkatapos ng ating kaligtasan, ito po yung magkaiba. Before Israelite, they come out from the land of Egypt.
they cultivated and then they plant the seed in the Egypt. At the time, they lived through their effort and their method. Kaya noon po, yung pong mga Israelita, nung sila po'y nasa Egypto, sila po'y nagtatanim at sila po'y nagaanin. Ito po yung kanila pong buhay noon. How was the life in the land of Egypt? Kaya ano po yung buhay nila doon po sa Egypto? If you look at the land of Egypt, there was the Nile River. It is a really great river. So, although there was a drought, no rain, there's no problem. Always they can get the water through this Nile River. Kaya doon po sa Egypto, nandun po yung ilog Nilo, na kahit natuyo po yung lupa, ngunit meron po silang ilog Nilo. So if they work very hard, they can harvest a lot of the fruits, a lot of the crops through their efforts. Kaya marami po silang makukuha mula po sa kanilang pananim doon po sa lugar na doon po sa Egypto. So this is the life, this is also our life before we get salvation. Before we get salvation, if we make an effort, yeah, we were able to make a success kaya through our effort. Kaya ito po yung ating buhay noon, na kapag tayo po yung nagsusumikap sa ating pong buhay, nagiging matagumpay po ito. But after Israelite entered the land of the Canaan, what happened? Ngunit ano po yung nangyari pagkatapos na pumunta po yung mga Israelita doon po sa lupain ng Canaan? The land of Canaan is observing the waters, the rains. Yung pong lupain ng Canaan, nagagawa po nito natuyuin yung pong lupa. Although the rains in the land of the Canaan, it will be disappeared immediately. Kahit na magkaroon po ng ulan doon po sa lupain ng Canaan, ngunit kalaunan, ito po yung naglalaho. So, if there is no rain from the heaven, Israelite, they were not able to cultivate their crops. Kaya kapag wala pong ulan mula po sa langit, hindi po nila magagawang magtanim doon po sa kanilang anihan. This is the life of the born-again Christian after we get salvation. Kaya ito po yung ating buhay bilang mga Kristiyano pagkatapos ng kaligtasan. After we get salvation, if there is no God's help, although you work very hard, you cannot get anything. Kaya kahit na ikaw po yung nagpapagal, ngunit kung wala po yung tulong ng Diyos, wala ka pong makukuha ang anuman. You sow a lot of food, a lot of the seed, and then you plant a lot of the seed, but you cannot harvest without help of God. Kaya ikaw po yung nagtatanim lang ng maraming mabubuting pananim, ngunit wala ka pong nakukuha ang anuman kung wala po yung tulong ng Diyos. So, as a born-again Christian, we should remember the grace of God, what we have received. Kaya bilang mga born-again Christian, dapat mo nating tandaan yung biyaya na ating natanggap mula sa Diyos. I'd like to introduce the story of the Mephibosheth, the son of the Jonathan. Kaya meron po akong ipapakilala sa inyo na nagngangalang Mephibosheth na anak po ni Jonathan. King David, he wanted to find is there anyone who belongs to the King Saul, and finally he found the son of the Jonathan. Jonathan was a very close friend of the King David, right? Kaya si Haring David po, siya po yung naghahanap kung meron pang mga tauhan si Hari Saul at natagpuan niya po ito pong anak ni Jonathan. Ito pong si Jonathan, sila po yung maging malapit na kaibigan ni Haring David. Yeah, like a best friends. Sila po yung naging malapit na magkaibigan. The Mephibosheth, he's the both the leg, the lame. He was not able to walk properly. Kaya ito po si Mephibosheth, siya po ay isang pilay at hindi po siya nakakalakad na maayos. But King David showed the grace to this Mephibosheth. That's why he was able to eat in the table of the king, like the prince. Kaya si Haring David po, ipinakita niya po yung pong kanyang biyaya dito po kay Mephibosheth. But according to the 2 Samuel chapter 9, there is the story. By the treason of the Absalom, the son of the King David, he escaped from the Jerusalem. Kaya meron pong kwento doon po sa ikalawang Samuel chapter 9 na si Absalom na anak po ni Haring David, nagkaroon po siya ng pagtataksil at umalis po si Haring David doon po sa Jerusalem. At the time, the servant of the Mephibosheth, Ziba, he brought some wine and the bread and some food to the King David. At the time, King David asked, "Where is the Mephibosheth?" Huh?
Kaya noong oras po na ito, yung alipin po ni Mephibosheth na si Ziba, siya po ay nagdala ng pagkain at ng alak at ang mga pagkain at tinanong po ni Haring David si Ziba kung nasaan si Mephibosheth. Ziba, he slandered his master, the Mephibosheth. Kaya si Ziba po, siniraan niya po yung kanya pong lingkod na si Mephibosheth. So, King David, when he heard about the story, he misunderstood. Maybe he felt really sad things. Why? He really showed the grace to the son of the Jonathan, the Mephibosheth. But he thought at the time he betrayed him, the King David. Kaya noong mga oras po na iyon, si Haring David, nagkaroon po siya ng maling pagkaunawa dito po kay Mephibosheth na inaakala niya na siya po ay pinagtaksilan. But later, when the King David returned to Jerusalem, he came to know what is the true story. Ngunit kalaunan po, nung siya po ay makabalik doon po sa Jerusalem, nalaman niya po yung pong kwento. Mephibosheth, he never betrayed the King David. Si Mephibosheth po, hindi po siya kailanman nagtaksil kay Haring David. Yeah. Only the servant, Ziba, he slandered the Mephibosheth. Tanging si Ziba lamang po, siniraan niya po yung kanya pong Panginoon na si Mephibosheth. Because the Mephibosheth, he was not able to forget the grace of the King David. Dahil ito po si Mephibosheth, hindi niya po nagawang kalimutan yung pong biyaya mula kay Haring David. Okay, let's open the Bible, 2 Kings chapter 9. Kaya tignan po natin sa ikalawang hari, chapter 9. Verse 7 and 8. Simula po verse 7 hanggang 8. Okay, babasahin ko po. Ibabagsak po ang sambahayan ni Ahab. Second Samuel chapter 9. Sorry po, sa ikalawang Samuel po, chapter 9. Yeah, Second Samuel chapter 9, verse 7 and verse 8. Sa ikalawang Samuel po, chapter 9, simula po verse 7 hanggang 8. Okay, babasahin ko po. Sinabi ni David sa kanya, huwag kang matakot sapagkat pagpapakitaan kita ng kabutihan alang-alang kay Jonathan na iyong ama. Ibabalik ko sa iyo ang lahat ng lupain ni Saul na iyong ama at ikaw'y palaging kakain sa aking hapag. At siya'y nagbigay galang at nagsabi, ano ang iyong lingkod upang iyong tingnan ang isang asong patay na gaya ko? Yeah. So David said to the Mephibosheth, do not fear, for I will surely show you kindness for Jonathan, your father's sake. Because of your father, I will show you this kindness. I will show you this grace. Kaya sinabi po ni David dun po kay Mephibosheth, huwag kang matakot sapagkat pagpapakitaan kita ng kabutihan alang-alang kay Jonathan na iyong ama. Yeah. You shall eat bread at my table continually. How much this grace, wonderful grace. Actually, he was like a miserable servant. But the King David gave the honor to this Mephibosheth like the prince to eat the bread in the table of the King David. Kaya sinabi po dito, ikaw'y palaging kakain sa aking hapag. Kaya gaano po ito nakakamangha? Kaya noon po yung kanya pong sitwasyon ay siya po ay isang lingkod, ngunit kalaunan siya po ay naging tulad ng isang prinsipe. Okay, chapter 9 verse 8. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3 2 1. At siya'y nagbigay galang at nagsabi, ano ang iyong lingkod upang iyong tingnan ang isang asong patay na gaya ko? What is your servant that you should look upon such a dead dog as I? Yeah, maybe Paul said he compared, I was like before dead dog. It means nothing. I am nothing. But King David treated him like a prince in the honorable position. Kaya si Mephibosheth po, ikinumpara niya po yung kanyang sarili sa tulad ng asong patay. Ngunit si Haring David, pinapakita niya po si Mephibosheth ng kabutihan. Before we get salvation, yeah, we were also like this Mephibosheth. We were miserable sinner who was supposed to go to the hell. Kaya noon po, bago po yung kaligtasan, katulad po tayo ng Mephibosheth, na tayo po yung miserable makasalanan, nakatadahan na po doon sa walang hanggang impyerno. But God's grace, we were saved. And now, we became the children of God. Ngunit tayo po'y naligtas sa pamagitan ng biyaya ng Diyos at tayo po'y naging mga anak ng Diyos. Do you know how much our position is graceful and wonderful?
Alam niyo po ba kung gaano po nakakamangha yung ating pong naging posisyon? Unang Pedro. Sa unang Pedro po. Yeah, chapter 2 verse 9. Unang Pedro po, chapter 2 verse 9. Verse 9 and verse 10. Unang Pedro chapter 2 verse 9 verse 10. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3 2 1. Ngunit kayo'y isang lahing pinili, isang maharlikang pagkapari, isang bansang banal, sambayan ng pag-aari ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga makapangirihang gawa niya na tumawag sa inyo mula sa kadiliman tungo sa kanyang kagilagilalas na liwanag, noon na hindi kayo bayan, ngunit ngayon bayan kayo ng Diyos, noon hindi kayo tumanggap ng habag, ngunit ngayon tumatanggap kayo ng habag. Yeah, you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His own special people. So, how much this is a graceful position as a born-again Christian? Kaya sinabi po dito, ngunit kayo isang lahing pinili, isang maharlikang pagkapari, isang bansang banal. Kaya gano'n po ito nakamanghang posisyon bilang mga Kristiyano. If we really realize the grace of God, we should never forget this God's grace in our Christian life. Kung talagang naunawaan po natin yung pong biyaya ng Diyos, hindi po natin magagawang kalimutan ito pong biyaya ng Panginoon. Yeah, many people said, the son of the Jonathan, yeah, he received the too much grace, too much kindness from the King David. That's why he was not able to forget it. Kaya si Mephibosheth po, nakaranas po siya ng labis na biyaya at labis na kabutihan mula po kay Haring David. Yeah. Let's open the Bible, 2 Samuel chapter 19. Kaya tignan po natin sa ating mga Biblia sa ikalawang Samuel chapter 19. From verse 25 to 28. Simula po verse 25 hanggang 28. From verse 24 to 28. Simula po verse 24 hanggang 28. Okay, babasahin ko po. Si Mephibosheth na anak ni Saul ay lumusong upang salubungin ang hari. Hindi siya nagugas ng kanyang mga paa o inahitan man ang kanyang balbas o nilaban man ang kanyang mga damit mula ng araw na ang hari ay umalis hanggang sa araw na siya ay umuwing iligtas sa bahay. Nang siya dumating mula sa Jerusalem upang salubungin ang hari, sinabi ng hari sa kanya, "Bakit hindi ka humayong kasama ko, Mephibosheth?" At siya'y sumagot, "Panginoon ko, o hari, dinaya ako ng lingkod, sapagkat sinabi ng iyong lingkod, ako'y ipinaganda ng isang asno upang aking masakyan at humayong kasama ng hari, sapagkat ang iyong lingkod ay pilay. Kanyang sinira ang puri ang iyong lingkod sa aking Panginoong hari, ngunit ang Panginoon kong hari ay gaya ng isang anghel ng Diyos, kaya't gawin mo kung ano ang minamabuti mo. Sapagkat lahat ng sambahayan ng aking ama ay mga taong patungo sa kamatayan sa harapan ng Panginoon kong hari, gayon may inilagay mo ang iyong lingkod na kasama ng mga kumakain sa iyong hapag. Kung gayon, ano pang karapatan mayroon ako upang makiusap sa hari?" Yeah, through this passage, we can understand what was the heart of the Mephibosheth. Kaya sa pamagitan po ng talata na ito, maunawaan po natin kung ano po yung naging puso ni Mephibosheth. Actually, Mephibosheth, he was trying to follow the King David by the donkey. But his the servant, the Ziba, he deceived him and then he left first. Sa katunayan po, si Mephibosheth, gusto niya po nasundin si Haring David sa pamagitan po ng asdo, ngunit siya po ay dinaya ng kanya pong lingkod na si Ziba. And Ziba slandered his master, Mephibosheth. At si Ziba po, sinira ang puri po niya yung kanya pong Panginoon na yeah, si Mephibosheth. That's why King David at the first time, he misunderstood about the Mephibosheth. Kaya nga po ng mga oras po na iyon, nagkaroon po siya ng maling pagkaunawa patungkol po kay Mephibosheth. But Mephibosheth, he was not able to forget the grace of the King David and his kindness. Ngunit si Mephibosheth po, hindi niya po magawang kalimutan yung pong kabutihan at biyaya ni Haring David. Yeah, verse 28, he said, "For all my father's house were dead, dead men before my lord the king. Yet you set your servant among those who eat at your own table. Therefore, what right I have still to cry out anymore
to the king. Kaya dito po sa verse 28, sapagkat lahat ng sambahayan ng aking ama ay mga taong patungo sa kamatayan sa harapan ng Panginoon kong hari. Gayon may inilagay mo ang iyong lingkod na kasama ng mga kumakain sa iyong hapag. Kung gayon, ano pang karapatan mayroon ako upang makiusap sa hari? So, we also should have this kind of the heart, like the Mephibosheth. We should not forget the grace of the Lord. Kaya dapat din po na magkaroon po tayo ng ganitong puso, katulad kay Mephibosheth, na hindi po dapat ating kalimutan yung pong biyaya ng Diyos. Our Lord showed us unconditional true love and His grace. Yung ating pong Panginoon, ipinakita niya po sa atin yung kanya pong tunay na pag-ibig at yung kanya pong biyaya. That's why our faith also should be unconditional to the God. Kaya nga po, yung dapat po yung ating pong pananampalataya ay dapat na walang kondisyon sa harapan po ng Diyos. Truly born again Christian who experience the grace of God, although we face some difficulties and trials in our Christian life, we will not stop serving the Lord. Kaya dun po sa mga tunay na born again Christian na nakaranas po ng biyaya ng Diyos, kahit na may mga kahirapan po, hindi po sila titigil sa kanila pong buhay Kristiyano. Some Christian, they think they cannot serve the Lord properly because they are in the very difficult situation or they don't have money. Kaya yung iba po mga Kristiyano, iniisip po nila na hindi po nila kaya makapaglingkod sa Diyos o hindi sila makapaglingkod na maayos dahil wala po silang pera. But we should not excuse the condition. Ngunit dapat hindi po natin gawing dahilan yung ating pong kondisyon. Yeah, we should not excuse any environmental condition. Kaya hindi po dapat natin gawing dahilan yung pong mga bagay, yung ating pong mga sitwasyon. Whether you are rich or poor, whether you are high and or low, whether you are famous or not, it does not matter. You need to serve the Lord in all the situation. Kaya bagaman kahit na ikaw mayaman o mahirap, mababa o mataas o sikat ka man, hindi po ito mahalaga. Ang mahalaga po ay yung paglingkuran po yung Panginoon. Yeah. Those who forgot the grace of God, maybe they will find some the excuse or some reason. Because of this, now I cannot attend the church. Because of this work, I am very busy. That's why I cannot join the fellowship. Kaya doon po sa mga nakalimot na ng biyaya ng Diyos, sila po yung nagdadahilan ng ganito dahil sa ganitong bagay, hindi na ako muli pang makadalo sa mga fellowship. Yeah, those kind of people, although the condition or situation is getting better, they will find another excuse. Kaya doon po sa mga ganito po mga tao, sila po yung magdadahilan pa ng maraming mga bagay. Let's open our Bible, Habakkuk chapter 3. Kaya tignan po natin sa Habakkuk chapter 3. Habakkuk chapter 3. Sa Habakkuk po chapter 3. Verse 17, verse 18. Sa verse 17 po at 18. Micah, Nahum and Habakkuk and Zephaniah. Before the Zephaniah, Mikas, Nahum, Habakkuk, bago po yung Zephaniah. Habakkuk chapter 3, verse 17, verse 18. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Bagamat ang puno ng igos ay hindi namumulaklak, ni magkakaroon man ng bunga sa mga puno ng ubas, ang olibo ay hindi magbubunga, at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pagkain, ang kawan ay aalisin sa kulungan at hindi na magkakaroon ng bakahan sa mga silungan. Gayon may magagalak ako sa Panginoon, ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. Yeah, this is the conclusion of the Habakkuk. Yeah, testimony of the Habakkuk. Though a fig tree may not blossom, nor fruit be on the vines, through the labor of the olive may fail, and the field yield no food, though the flock may be cut off from the fold, and there be no herd in the stars, yet, but I will rejoice in the Lord. I will joy in the God
of my salvation. This is the testimony of the Habakkuk. Kaya ito po yung naging patotoo ni Habakkuk, bagamat ang puno ng igos ay hindi namumulaklak, ni magkakaroon man ng bunga sa mga puno ng ubas, ang olibo ay hindi magbubunga, at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pagkain, ang kawan ay aalisin sa kalungan, at hindi na magkakaroon ng bakahan sa mga silungan, gayon may magagalak ako sa Panginoon, ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. Yeah. For example, right now, I don't have my house. Although I don't have my car, although I don't have my good job, or although I don't have the food, but although I am in this kind of situation, I will rejoice in the Lord. Kaya gaya po nito, kahit na wala akong bahay, kahit na wala akong mga sasakyan, ako'y magagalak sa Panginoon, ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. Yeah. This is the true faith, right? So, our faith should be unconditional. Kaya ito po yung tunay na pananampalataya. Kaya ating pananampalataya ay dapat na wala pong kondisyon. Those who don't have the true faith, maybe they will try to find any excuse. Marahil po, dun po sa mga walang tunay na pananampalataya, sila po ay magdadahilan. But those who really trust in God, and those who really remember the God's grace, they will rejoice in the Lord. Ngunit dun po sa mga nagtitiwala sa Diyos at sa nagtitiwala po sa biyaya ng Diyos, sila po itatanggap ng mga biyaya. You may know the King David, how much he experienced a lot of the trials and difficulties since he became the king. Marahil alam niyo po na yung naging sitwasyon po ni Haring David, nung siya po yung naging hari, naging mahirap po yung kanya pong sitwasyon. Let's open our Bible, Psalms 31. Yeah, tignan po natin sa mga awit, 31. Verse 13 and 14. Simula po verse 13 hanggang 14. From verse 12 to 14. Simula po verse 12 hanggang 14. Babasahin ko po. Ako'y lumipas, nasa isip, gaya ng isang patay. Ako'y naging gaya ng isang basag na sisidlan. Oo, aking naririnig ang bulungan ng marami, kakilabutan sa bawat panig, habang sila'y magkakasamang nagpapanukala laban sa akin, habang sila'y nagsasabuatan upang buhay ko'y kunin. Ngunit nagtitiwala ko sa iyo, O Panginoon, sinasabi ko, Ikaw ang aking Diyos. If you read this Psalms 31, we can understand how much King David, he experienced a lot of difficulties. Kaya kung titignan po natin dito po sa chapter 31, maunawaan po natin yung mga kahirapan na naranasan ni Haring David. Yeah, even their neighbor and even his friends, they despised him. At maging yung kanya pong mga kapitbahay, maging yung kanya pong mga kaibigan, siya po ay kinamuhian nila. That's why he said, I am forgotten, like a dead man, out of mind. I am like a broken vessel. Kaya nga po sinabi niya, ako'y lumipas na sa isip gaya ng isang patay, ako'y naging gaya ng isang basag na sisidlan. And they are trying, enemy, they were trying to kill the King David. At yung pong kanya pong mga kaaway, sinusubukan po nila na patayin si Haring David. Yeah, this is the situation of the King David right now. Kaya ito po yung naging sitwasyon ni Haring David. But what is his answer? Verse 14. What is his faith? Verse 14, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngunit nagtitiwala ko sa iyo, O Panginoon, sinasabi ko, Ikaw ang aking Diyos. But as for me, I trust in you, O Lord, I say, You are my God. This is the true faith of the King David. Although he was in the difficult situation, his enemy was trying to kill, and his friends denied the King David and does not help. But no matter how, King David, he really trusted in God in a situation. Kaya ito po yung tunay na pananampalataya ni Haring David na kahit nakaranas po siya ng mga kahirapan na sinusubukan po siyang patayin ang kanyang mga kalaban at siya po ay ginawa na masama ng kanyang mga kaibigan, ngunit siya po ay nagawa po niyang magtiwala lamang sa Panginoon. Yeah. What about Daniel's three friends? Actually, after King Nebuchadnezzar, the king of the Babylon, they built a great image of gold. Kaya paano naman po yung pong tatlong kaibigan ni Daniel? Doon po sa panahon ni Haring Nebuchadnezzar, siya po ay nagtayo ng isang rebultong ginto. And
they declared, if there are anyone who do not worship this, the image of the gold, they will throw them into the fire. Kaya sinabi niya po ni Haring Nebuchadnezzar na kung sino man ang hindi maglingkod sa rebultong gintong ito, sila po itatapon dun po sa apoy. But Daniel's three friends, Shadrach, Meshach, and Abednego, they did not worship this gold image because this is the idol worshiping. Ngunit yung tatlo pong kaibigan ni Daniel, si Shadrach, si Meshach, at si Abednego, hindi po sila naglingkod dito po sa mga Diyos-Diyosan. And the King Nebuchadnezzar, he was trying to persuade them, if you worship now, I will save you. Kaya si Haring Nebuchadnezzar po, pinipilit po niya na maglingkod sila dun po sa rebultong ginto. Kung kanila po itong paglilingkuran, kanya po silang ililigtas. But Daniel's three friends, in the risk of their death, they did not obey, right? They did not obey this, the idol. Ngunit po sa tatlong kaibigan ni Daniel, sa kapakanan ng kanilang kamatayan, hindi po nila nagawang sumamba dito po sa rebultong ginto. They did not worship the idols. Hindi po sila sumamba dito po sa mga Diyos-Diyosan. Yeah, because they knew who is God. Dahil alam po nila kung sino po yung Diyos. Okay, let's open the Bible, Daniel chapter 3. Kaya tingnan po natin sa Daniel chapter 3. Daniel chapter 3. Sa Daniel po, chapter 3. From verse 16 to verse 18. Simula po verse 16 hanggang 18. Okay, babasahin ko po. Sina Shadrach, Meshach, at Abednego ay sumagot sa hari, O Nebuchadnezzar, hindi namin kailangan sagutin ka sa bagay na ito. Kung mangyayari na ang aming Diyos na pinaglilingkuran namin ay makapagliligtas sa amin sa horno na nagniningas apoy, ay hayaang iligtas niya kami sa iyong kamay, O hari. Ngunit kung sakali mang hindi, dapat mong malaman, O hari, na hindi kami maglilingkod sa iyong mga Diyos, ni sasamba man sa rebultong ginto na iyong ipinatayo. Do you understand what is the faith of the three friends of the Daniel? Yeah. They had a faith, of course. If the king Nebuchadnezzar cast them into the fire, of course, God will save them. They had a faith. They believed. Kaya nakikita niyo po ba yung pananampalataya ng tatlong kaibigan ni Daniel? Opo, na kahit na sila po itapon sa apoy ni Haring Nebuchadnezzar, sila po ay ililigtas ng Diyos. But important things, verse 18. Verse 18. Ngunit yung mahalagang bagay po, nandito po sa verse 18. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngunit kung sakali mang hindi, dapat mong malaman, O Hari, na hindi kami maglilingkod sa iyong mga Diyos, ni sasamba man sa rebultong ginto na iyong ipinatayo. Uni sa kalimang hindi. Huh? But if not, right? But if not. Yeah, of course, when the Nebuchadnezzar cast them into the fire, God will save them. They have faith. But if not, if God does not save us, we will not worship this idol. Yeah. Ngunit kung sakali mang hindi, kaya kung sila po itatapon ng Haring Nebuchadnezzar doon po sa apoy, sila po ay ililigtas ng Diyos. Ngunit kung sakali mang hindi, sila po hindi maglilingkod sa kanyang mga Diyos o sa kanyang rebultong ginto. What about you? Will you serve God whenever God always help you? Kaya paano naman po kayo? Magagawa niyo pa rin ba maglingkod sa Diyos kapag tinutulungan kayo ng Diyos? What will happen? If God does not help you, you will not serve God anymore? Paano kung wala na yung tulong ng Diyos? Magagawa niyo pa rin ba maglingkod? No. In spite of the other situation, we should not change our faith. Kaya sa kabila po ng mga mahihirap na sitwasyon, hindi po dapat na mabago yung ating pananampalataya. Although sometimes God does not help us, yeah, our faith should not be changed. Kaya kahit na hindi tayo tinutulungan ng Diyos, dapat na yung ating pananampalataya ay hindi mabago. Yeah, this is the true faith. Kaya ito po yung tunay na pananampalataya. So, but there are some people who forgot the God's grace and then they are far from the God and they leave the church.
Ngunit may ilang po mga tao na nalilimutan po nila yung biyaya ng Diyos, sila po'y nagiging malay sa Diyos at sila po'y lumiliban sa church. Yeah. Israelite, yes, sometimes they forgot to God and they betrayed God. Kaya maging yung mga Israelita po, minsan po nagagawa po nilang kalimutan yung pong biyaya ng Diyos. Let's open our Bible, Deuteronomy chapter 32. Kaya tingnan po natin sa Deuteronomy chapter 32. Verse 6 po. Deuteronomy chapter 32 verse 6. Sa Deuteronomy po, chapter 32 verse 6. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ganyan ba ninyo gagantihan ng Panginoon, o hangal at di matalinong bayan? Hindi ba siya ang iyong ama na lumalang sa iyo, kanyang nilalang ka at itinatag ka? Yeah. If you receive too much grace of God, how do you deal with God? So verse 6, do you thus deal with God, O foolish and unwise people? Is not your Father who bought you, has He made you and established you? Kaya kung paano ka nakatanggap ng lubos na biyaya mula sa Diyos, gaano magagantihan yung Panginoon? Kaya dito pa sa verse 6, ganyan ba ninyo gagantihan ng Panginoon, o hangal at di matalinong bayan? Okay, let me give you one example. There is one street boy. He's sick, but he's like a beggar. Kaya meron po akong ipapakilala sa inyo. Meron pong isang pulubi at siya po ay mahirap. One rich man, when he's passing the way, he saw this boy and then he had a compassion on him. At habang naglalakad po yung isa pong mayamang lalaki, nakita niya po at nahabag po siya dito po sa pulubi. Because he had no son. Dahil wala po siyang anumang anak. So, he adopted this the street boy as his son. Kaya po, ginawa niya po na inampun niya ito pong pulubi bilang kanyang anak. And he gave his house and also the clothes and then everything, the provide the good condition. At ibinigay po ng mayamang lalaki na ito yung kanyang bahay, yung mga damit, at siya po yung nagbigay ng kanyang mga pangangailangan. Yeah, at the first time, this street boy, maybe he really gave thanks to him because before he was a miserable, but now he became his adopted son. Marahil po, noong unang beses, ito pong pulubi na ito, siya po yung nagpasalamat dahil noon yung kanyang sitwasyon ay naging miserable. But later, he made other friends in outside. But the friends were the bad person. That's why he was also influenced. Ngunit kalaunan po, nagkaroon po siya ng mga kaibigan din po sa labas. Ngunit yung kanya pa mga kaibigan, ito po yung naging masamang impluensya sa kanya. That's why this boy, he stole the money from his father, more than 1,000,000 pesos, and then he ran away. Kaya nga po, ito pong lalaki na ito, nagawa po niyang nagnakaw ng 1,000,000 ng 1,000,000 pera dun po sa kanyang tatay. What do you think of him? Kaya ano po yung inyong masasabi dito? He received the too much grace, but he betrayed his father. Siya po yung nakatanggap ng labis na biyaya sa kanyang ama, ngunit pinagtakselan niya po yung kanyang ama. Yeah, Israelite, they received the too much grace from the Lord, from the God, but they forgot God's grace. And then they worshiped the idols and they committed a lot of sin. Opo, yung po mga Israelita, sila po yung nakatanggap ng labis na biyaya mula sa Diyos, ngunit nagawa po nilang kalimutan yung pong biyaya ng Diyos. Our born-again Christian, we should not repeat this kind of same mistake like Israelites. Kaya tayo po mga born-again Christian, hindi po dapat natin ulitin ito po mga pagkakamali na ito ng mga Israelita. 2 Corinthians chapter 6. Kaya tingnan po natin sa 2 Corinto chapter 6. Verse 1. Ikalawang Korinto, chapter 6, verse 1. Okay. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Yamang gumagawa kaming kasama niya,
nananawagan din kami sa inyo na huwag ninyong tanggapin ang biyaya ng Diyos nang walang kabuluhan. Yeah, we then, as workers together with Him, also plead with you not to receive the grace of God in vain. Not to receive the grace of God in vain. Na huwag ninyong tanggapin ang biyaya ng Diyos nang walang kabuluhan. We should not forget how we get the salvation. Kaya hindi po dapat ating kalimutan kung paano natin natanggap yung kaligtasan. What will happen if we are not able to be saved? Kaya ano mangyayari sa atin kung hindi tayo nagawang maligtas? If you don't get salvation, yeah, you are supposed to go to the eternal hell. Kung hindi mo natanggap yung kaligtasan, ikaw ay nakatadhana dun po sa walang hanggang impyerno. Is there any greater things rather than our salvation? Okay, meron ba mga bagay na mas higit na dakila kaysa sa ating kaligtasan? No. But we were saved by the God's grace. Wala pong anuman, tayo po inaligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. According to the Hebrews chapter 2 verse 3, how shall we escape if we neglect so great salvation? Kaya nga ayon po din sa Hebrews chapter 2, paano nga natin magagawang pabayaan itong kadakilang kaligtasan? So when we look at the life of the Apostle Paul, yeah, he had a life that driven by God's grace. Kaya nga po, kung titignan po natin yung pong buhay ni Apostle Pablo, ito po ay nahimok sa pamagitan po ng biyaya ng Diyos. Okay, let's go back to 1 Corinthians chapter 15. Kaya balikan po natin sa 1 Corinto chapter 15. Okay, chapter 15 verse 10. Sa chapter 15 po verse 10. Okay, basahin ko natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Subalit sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ako ay ako, at ang kanyang biyaya na ibinigay sa akin ay hindi nawawala ng kabuluhan. Sa halip, ako'y naglilingkod ng higit kaysa kanilang lahat, bagaman hindi ako, kundi ang biyaya ng Diyos na nasa akin. Yeah. So, today we'll learn about this verse. By the grace of God, I am what I am. Through the testimony of the Apostle Paul, we also should not forget the grace of God through our Christian life. Kaya ngayon po, napag-aralan po natin dito po sa talata na ito, sa pamagitan ng biyaya ng Diyos, ako ay ako. At sa pamagitan po ng patotoo ni Apostle Pablo, hindi po dapat natin kalimutan yung pong biyaya ng Diyos. Yeah, as the Apostle Paul experienced the God's grace through his life, we also experience, right, from grace to grace through our Christian life. Kaya kung paanong naranasan po ni Apostle Pablo yung pong biyaya mula sa Diyos, nararanasan din po natin yung pong biyaya mula sa Diyos. We should not forget how much the grace of God is great. Kaya hindi po dapat natin kalimutan kung gaano po kadakila yung pong biyaya ng Diyos. Yeah, we must serve the Lord more sincerely. Kaya dapat po natin napaglingkuran na masigit na tapat yung ating pong Panginoon. Yeah, especially, there are a lot of the newly born again brothers and sisters. So do not forget how you are saved. Lalong-lalo na po doon po sa mga bago po na naborn again na mga brothers and sisters, hindi po dapat ninyo kalimutan kung paano kayo naligtas. Yeah, we should abide in the church and we should continue to serve the Lord. Dapat na patuloy po tayong manatili sa church at patuloy na maglingkod sa Panginoon. Okay, let's all pray. Manalangin po tayong lahat. Holy and gracious our Heavenly Father God, thank you for giving us this wonderful chance to listen to your word. Banal na pagbiyaya naming Amang Diyos, maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon upang makapakinig po ng iyong salita. Today, we learned about 1 Corinthians chapter 15. As the Apostle Paul said, by the grace of God, I am what I am. Kaya ngayon po, napag-aralan po namin sa 1 Corinto chapter 15, gaya po na sinabi ni Apostle Pablo, sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ako ay ako. Let us do not forget this the grace of God through our Christian life. Kaya huwag po namin kalimutan ito pong biyaya ng Diyos sa aming pong buhay Kristiyano. We know we are living in the grace of the Lord. Alam po namin na kami po ay nabubuhay sa biyaya po ng Panginoon. From the beginning of our Christian life until the end, God's grace is with us and guide us. Kaya magpusimula po hanggang sa matapos si aming pong buhay Kristiyano, sumaaming nawa yung pong biyaya ng Panginoon. Please protect all of our brothers and sisters with your merciful hands and also please take care of them until the end. Pakusa, protektahan niyo po mga brothers and sisters sa pamagitan ng iyong mga mahabaging kamay hanggang sa huli. In the name of our Lord Jesus Christ we pray. Ito po yung aming dinadalangin sa pangalan ni Jesu Cristo. Amen.